Usa mo kang buwan ng ani, nga natin pangit ang tablet niya eh. Nakapag ha. O, 50 mo itong kanta eh. Scarlett, yung performance, 50. Ha? Ito, 50. Iya, 50. 50 ito ba? Nai-election ito. Lawan po maniwalo. Wala pa din na bago. Ikaw po yun, guys. Ano may offer ko? Hindi na sa... Unsa na siya? Ha? Ang mas nila mga kawakan ko. Ay, kanina na mo. Hala, salamat ako na. O, 400. 4,000, mga sa ganina na, mag-branded mo lang yun. Dahil salamat sa kahatag, magkabalogin mo, naluoy, kabayan, kabalogin mo, oh, kasagutin si Scarlett, ha? Paalala po natin, ha? O, makikipot sa diplomi, pagkita pa. Ay, Ako ba? Scarlett, yung tingin ng 400 mo, kung may nagbibigay masaya ka, pakita mo ba? oo. Paano? Masaya. Oh my God. Mo na ang ganaan kay Scarlett. Manang gani yung rin eh. Ikaw ka namang manager din yung si Bea. Hi, Sacho Bea! Sacho! Hi! Arigatou gozaimasu for inviting us here. Sana sa lahat ng mga nanonood kayo, at syempre sa mga nag-live kayo, sa lahat ng mga nanonood sa kanilang bahay ngayon, doon ako nakita doon nag-live sa Geographic Channel, dito na Alban Planet. Yung iba nakita ko na kami doon sa Wingport, at nanonood siya, nag-download siya doon. Pero dito naman Facebook naman siguro yun, no? So live tayo ngayon sa isang platforms. Okay na ba kayo? Handog, hindi ko mag-perform direct na video na kayo. Ano naman? Lugan, ang tagal ko na hindi nag-perform ng ganito. Oo. Kasi hindi naman ako nagbababad sa bar talaga, di ba? Na-timingan na talaga na-perform ako 2013 sa Mawili Bar. Sila nag-train sa akin sa Mawili Bar since 2013. Palagpakan naman natin sila. Sila po ang dahilan kung bakit ako medyo nahasa hanggang sa napunta ako ng Japan. Sila nag-train sa akin. Napunta ako ng Japan. Sila naman is Pilipinas na Japan. Dahil kasi weight init. Tsaka I'm very happy kasi siyempre nakatama na natin si LeBron James na pinili mo nilang Lakers. So napayot na nanyawa. So na-upload ko, ako talaga ako mag-perform kasi alam talaga nila na hindi talaga ako performer sa ganitong bar talaga. Lagi pa ako pag sa stage, ako lang din ang iro-iroon, iring-iringon. Pakanta ko lang niya punta, pambuto ng itlog, dihan niya po mga kanta. Wala ko yung oras sa kanta, tingnan niyo, plus 1 na niya po karoon. Wala nangarap, di ko mahimong artista kaya hindi ko sa acting-acting, kasi acting-acting ko rin eh. Diba? Di ko kabalong kanta ko kaayon, di ko kabalong kanta. Kung sa dancing po, kapag ko kayo sayaw, ay nanatagawa. So, sabi ni Madam Leia, pupunta na kami sa opening ng bar. So, ang tagal nito na process hanggang ngayon, pwede kita talaga napunta kami dito. So, maraming salamat sa pag-support. Wala pa kayo ba yung mga sarili? Maraming salamat po. Ayun ka sa mga pumili ng ticket. Kung natakot na ako, ganang ticket daw kasi sabi ko, mag-ticket siya na doon para mag-expect talaga sila na ang galing-galing ko mag-perform. Kaya sabi ko, dala na lang ako ng kasama mag-apat. Sa lahat ng dinayan niya, 50 lang kami doon, ha? Sana pabawin-bawin kami. Ayaw ko explain kung ayaw ko mag-perform. Pinag-pinag ko itong aliwas ito ang buya, lalo sila doon, nag-perform kanina. So, thank you so much sa pag-anin dito niya ng Laguna. Magtag, pabalipayan ka mo. Lawrence! Lawrence! Sukat na ganin ko sa Cebu 2016. Wapa din ko Lawrence! Din Cebu. Ang ako ba? Oo. Ingat na ba sila lari? Yun! Ang taga Cebu nga utin. Murag si Charon sa Karakam. Kabog tayo! Pagdak mo! Map! Ay, naya po! 18, 19. Napag-ibig nila, 21, 22. Wati mo ka nila, hindi ko lang pwede kinabot ka. Kasi na ikaroon. Sige naman ako blog-blog na rin. Wati mo ka nila, sakto ka lang, hindi mo ka... Isip niyo ba? Isip niyo ba perform ka na? Okay, din ako. Sa aming performer, listen, yun, ang hirap talaga mag-perform despite personal issues. Basta, Hoy! Hoy, birthday!
tuki. Makaingon dyan ka. Ha? Pamilya mong naong nga. Ay, sir, happy birthday. Birthday ni mo? Sunod adlaw. Ayaw niyo kung hindi kong birthday na sunod adlaw. Bakit mas matiki yun, ma? Hindi, kabot. Happy birthday. Nag-aasa naman siya sa saan ka? Basak Pardo. Sige mo basak dito? Sige mo karo. Basakan. Taga-basakan din kami. Oo. Hello sa inyo. Meron na rin Tagalog doon? Nevada? Las Vegas. Saan? Ayan, si Madam. Hi, madam. Meron na taga Los Angeles. Yung mga followers. Hindi ba ako naniwala ng mga taga Las Vegas, yung mga taga Nevada? Kasaan po kayo? Los Angeles, sir. Los Angeles. You're from... Yeah. Ha? You're from Los Angeles. Uy! Are you lost your mind? You're from... Tapos ito na ito niya, ha? Tapos ito yung kapihan mo niya. You're from Los Angeles. Who? You? Me? Together? Hi, sir. You're from Los Angeles. How dare you? Sabi niya. Kapuya pag in-English na ako na eh. So, Sa Bisaya ko? hindi na lang. Ayun, isa nga bubok ka. Sige. Diba? Istoryahin mo. Baka isipin nila na bubok kayo mga taga Cebu. You know what? Visayan people and from Mindanao people are very good in English because we don't speak Tagalog because we learn English. So, I'm not in Visayas. Where are you from? Ilocano mo Hi sir, you're from Los Angeles. When? Ano? Nawa na ni karon. When? America. Plane. Why? Philippines. When? Yeah. In calendar, 1 to 31. When? 12 months. When? See? 1991. Siguro siya. You went to United States 1991. You were born there. And you were born here and you left here and lived there. In 1991. So you want me to compute everything? Are you there? And when did you come back here? When did you? When you When did? With your writing? Yawa po ko. Nagtrabaho kasi sa flight attendant sir kasi nga nag-graduate ko na flight HRM kasi flight attendant siya. Tapos, siyempre, may basic personality, hindi siya nakapag-FA. Dito siya sa sa may nagmahalo sa baba, yung kalso. Yung bangin, yung naong doon sa ligid, sa gulong, kaya gano'n ang tsura niya. So, when did you, from 1991, you were there. You were born here, you left behind the Philippines, and you fly there. When? Next year. Huwag hindi na ang pwede mo Bisaya ako. Kaya kamalo ka ng Bisaya. Para sa mga kabot din sir. Ano na rin ang istorya? 4 weeks ago, do you have dollars left? Charot na, sir. Sister na. Bakit mo? Diba? So, it's not a joke, it's serious matter. Do you have dollars left? Do you have... Yawa, may kwarta. Do you have more than... Do you have money? You're broke? Yes, bro. You also broke, right? Yeah, my face is broken. Happy? You're broke. Why? Why are you broke? Broken. Kasi change why address. Why are you broke? You spend too much money. With your family, with your partner, or? Sorry, it's professional. Kasi, you're broke. Something happened. Your cousin. That's why you're broke. She's a cousin. Then why you're broke? Then you're together now. He don't have enough money right now. Hindi ko That's alam. why he broke. Akala ko broke na.
Broken heart? Broken hearted, you broke. Your money is broken. Yawa ko, excuse na, kailangan niya. Isa niya. Wow, kalimata. Thank you so much, sir. I understand everything, but I won't translate so that you won't understand. Let them be. Asa ko mga guests dito. Meron din naman dito na from Danao, na very far from here. Asa ko sa Danao? Hello from Danao! Hello sa inyo. Thank you so much for coming. Ingat kayo kayo bukas ha. Layo rin ang diri. Layo, mga to. Sila sa ano, sa dulo banda. Nakita ko kami. Hindi. Nararamdaman lang. Hi, madam from Danao! Yung totoo. Yeah, malamig yan lang to. Malamig to. Bakit? May namatay na kasi dyan. May paramdam dyan. Pero dito tayo mga lalaki. Hi, boys! Murang maong yung padala ni Mayor. May akong graduate dira. Yeah, pastor. May nag-graduate dito. Saan dito? Oh my God, he's so handsome. Hi! Hello. You just graduated? You just graduated? You just got your diploma? Yeah. Oh, hindi congrats. Ang bilis sa usap. Hello sa inyo. Hi! Ang gwapo nila. Sino kaya dito sa... Gwapo nila hanap? Oh, di ba? Alam mo? Oh my God! Makayawa mo! Gwapo, kaya lang. Kaya sita. May mga gwapo kayo. Ang mga maya sa amo. Mga... No. Aliwas, mga yapong na. Mga pare-pare. Tawa ang gwapo ninyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Kasya sa buhangan ko, 4. Grabe naman yun po. Kaya pa nga lima, kaya pa nga manigarilyo eh. Gusto mo sumama ka pa siya. Charot lang dito. Mga nasawa sila. This is sir, we're talking about Maya here. You are penguin there. Hi! So your celebration is your graduation. Ha? Birthday! Whose birthday? Oh, hey, you're whitening. Ikaw lang nakaputi sa kanilang lahat. You are the only flowers among the thorns. You are the only thorns among the Flower. thorn between two flowers. Hi, ikaw lang puti dito. Stop dancer ka nila. Birthday mo? Birthday niya, mukhang may group 6 mangyayari mo. Oh. Charot na ba? Joke lang yan ah. Hello sa inyo. Ano daw? Orgy! Hoy, mayapot ko, trip na nila ako. Bantay lang mo ha. Dapat siya ang nag-celebrate ay birthday, bago graduation, ay kita sa Nevada, ay kita sa Los Angeles. Kinsa mo kaya ito yung acknowledge niya. Siyempre, all of you will like acknowledge yun. Kung saan mo natin ha? Ay, yawa. Ayun na lang ko diya. Sorry, sir. Dito ba? Nakatakot dito. Ano? Baka marilin ako dito ba? Bakit? Sino nakita mo? Si General ba to? Hindi, ano lang sila ng ulo? Pwede yan? Ay, nag-block mo to, sir. Ay, kilala kita. Tinawa niya ang sa commercial. Sa? Mr. Ken. Hi, sir. Why are you raising your hands? You have accent? Ha? Mr. Ken, ano ba yung happening sa inyo din? Ano ba yung Ay, ito, itong kanta nila. Ay, siya mo lang kanta, di ba? Ako nagpapauwi. Pero kasya, kita mga ano ka. Hi, sir. Ito na ka, malumpag si sir. Kalit sa bakla. Pero pa tayo kailangan acknowledge dito? Ay, yung mga followers mo na dito sa kabila. Yes. Sino? Hi! Hi, madam. Si Chat-Chat ko, yung okay, Lord. Where are you from? Taga-asa? Taga-Dilera? Taga-Dilera. Kung ano matulog? Inyo nagsala dire? Sa video-video, dyan, dilit. Panik tayo. Mahal ko. Dako na din na bagong nanganak, tapos diwa, ano ko? Pinag-dilit. Yes, my batchmate there from, Misamis Oriental also. Hi, from Misamis Oriental. Mga panik mo talaga Misamis Oriental, no? Grabe, ang mga naon tayo. Mga Uy, dali. mga papa sila, uy. Ha? Di ko dito po. Misamis Oriental, mga yapon ko. Nay, gwapo ko na diya. Kasi kaya ko na nyawa, ha? Lugtod ko na ron. Hi, paano ni gwapo din ni? Straight na, ha? Kanang game, ha? Alam, ito nila. Paano ni Scarlett?
yung kambal mo. Lawa ka na, tabi pa kayo, mukha kayong 0-0. Ang pera naman, sila binesa tayo sa Oh, peso naman siya. Happy birthday! Best nyo. Happy birthday. Bawa ka.